Oh, ito na yung basement. Oh, this is more nicer. So, yun. Punong-puno. At pauwi na kami, guys. Ano ba itong mga tinapon? Wala, may bag dito. Dumpster dive tayo, guys. Look. Good morning, Philippines! Good morning! We woke up very early, 3 o'clock. And then these two dogs, when Dada said, quiet, doesn't listen. Lumabas sila, so ngayon pinabalik dito sa loob. Kasi, ang tigas. Ang tigas nila. Ngayon, 6 o'clock na, pero kanina, 3 o'clock, gising kami, iwan ko anong ginagawa namin. Palagi kami ni Tamin dalawa. Parang, wala kasing mga ginagawa, so, magising ng kahit anong oras, babangon. Anyway, good morning. Andito ako sa laptop, guys. Nag-edit lang ako. Anyway, guys, kita-kits tayo, guys. Maaga kasi yung alis namin din ngayon. Alis kami, punta kaming sa kapatid ni Tami kasi meron silang asikasuhin sobrang aga. Tungkol ito sa mga iniwan ng ina nila. So, kailangan ni Taming 3:30 ando na kami. Sasama ako kasi i-drive natin si Mister. Hello, guys. Good morning again. Nagre-ready lang ako kasi aalis kami na. Pero naligo pa sa Tami, oy. Ang tagal talaga niya. Maligo pa yan. And then, pagkatapos niyan, mag-dry pa hanggang malate. Ganyan. Anyway, so, hintayin ko lang siya. It's 7:45. 7:45. And then, aalis kami dito, 8 o'clock. So, ngayon, andun pa sa shower. Alis kami dapat, kasi 8:30, andun na kami. Kasi may trabaho yung kapatid niya at kailangan nilang gawin yun. Kasi wala nang time sila. Saya ko sa kortinang nakuha natin sa basurahan, guys. Masaya. Ano yan, may mga wrinkle pa, parang na, hindi ba siya wrinkle? Parang yung folding, line sa, marking niya. Maano siya, ma-relax yan, katulad yung ibang kortina ko nilagay. Yung mga marking is relax yan, and then maging natural. Natural, tanda. Gustong-gusto ko yung mga bulaklak dyan, guys. As in, nagustuhan ko dahil sa light ba, may siya, mga parang tawag nun? Parang accent. Samahan nyo kami ni Mister. And I think dire-diretso na kami doon sa isang bahay kasi dalhin namin yung mga kailangang dalhin. And yun, ano bang dapat dalhin namin doon para ma-secure. Kasi yung kapatid ni Tami, may truck yung asawa niya. Namatay yung asawa, diba? So, wala na yung siyang asawa, diba? Yung namatayan siya yun. And, meron silang truck ng asawa niya. So, ngayon, magamit na namin yung sasakyan kasi noon, hindi masyado nilang pinagamit. So, ngayon, gamitin. Yung nanghiram kami ba? Pero siya yung mag-drive. Anyway, so, let's go, Tek. Biyaan natin si Tami. No. Ha? Hello guys, so we're going out. We're going out because we like to go out. This is our goal in life. Tommy sent me 6 messages. What the heck, baby boy? Can you shut it off? So, I'm trying. I'm waiting for it to come up. Okay. It's very cold, guys. Well, actually, it's 31 something. Why is it 43? Not very cold because you were in the garage. Oh, it's freezing, huh? It's not, it's going to go down to 1 degree in the middle of the night. So 1 degree? yeah. Oh my god. So you think it's very cold now? Talk to me later. Tomorrow it's alright. Tomorrow's all day. It's going to be cold. I want Next week too. I will try my best to do dumpster dive. Anyway guys, so let's go take guys. Punta lang kami sa kapatid ni Tami. Ano sinabi ko na, di ba? Itong asawa ko talaga smoker talaga. Hindi talaga magbabago na itik. Okay guys, so andito na kami sa bangko. Hinihintay lang kaloka. Pumunta kami sa bahay ng kapatid ni Tami, and then pagkadating doon, wala pala siya. Dito siya nasa sa tawag nun, bangko. Oh, may dumpster yung bangko, guys. May dumpster sila, baka nagtapon sila ng pera ba? Diba? Sa tingin nyo, guys, nagtapon ba yun sila ng pera? I don't think so. Dito kami guys sa bahay, guys. Galing sa
Kanina, pupunta pa kaming New Rochelle. Umuwi lang kami dito para lang kakain, guys. At saka palabasin yung aso at saka magbihis daw si Mister. So, habang andito kami, kakain na lang kami, guys. Kakain din ako para hindi tayo magutom. Yung kakainin ko lang naman is yung chicken buffalo. Buffalo soldier. Inamana na Monica. Oh, lali. Oh, lali. And then, kay Tami is yung pinakamalaking pizza sa buo. Ang laki ng pizza talaga nila, guys. Taco. Taco. I got 4 chicken eh. Chicken eh. Okay na. Let's kain, guys. Hello, guys. We're on the way na to the house. And I love him. He's sitting down there. He likes to scroll in his phone. If there is a money for people, you know, per hour to scroll up your phone, like keep scrolling. Tommy is wealthy. Tommy is wealthy, guys. Kung merong ganon. Vertikan natin itong isa kasi ano siya ba? Mahina yung takbo ni Sir Truck. Guys, mainit na dito sa sasakyan, guys. Iwan ko, mainit na dito. I have a plan later, love. Uh-oh. I know I'm in trouble. Huh? Now I know I'm in trouble. And you don't have to go, huh? I'm just telling you, love. You really don't wanna do this? Like You go. got a plan. I'm in trouble. You're in trouble? I have a plan. Just clap my hiney. Clap my hiney. Can you clap your hiney? I don't think so. Honey, you do like this. And twerk, honey. When they're twerking. I don't twerk. No, when they twerk. Twerking is stupid. When they twerk, their butt cheeks will clapping like. You know what I'm talking about. Only try to shake. Oh, ito na yung basement. Oh, this is more nicer. Like this. Oh. Look. Mas okay. Ah, look at that. Mas okay pa tong ganito. Ayusin lang yung simento, pataasan. Diba? Kita nyo, guys. Dito hindi siya tinanggal, oh. Kasi meron pang mga gas dyan. So, yung dito lang. No. Pero okay na okay. Isimento lang ito. Okay, fights. Dito din, tinanggal din dito. Tinanggal dito. Around here to inside. Oh, nice. I mean, it's not nice looking, but it's comparing to before. Nakita niyo yung before, guys? Compare sa before, mas okay to siya. Sana mabinta na talaga to, guys. Maganda lang ito ba? Taasan yung simento. Pataasan nyo lahat. And then, lagyan ng vinyl. Okay, so dito kami ngayon. You need more? You want me to put something here? Huh? Not yet. Go in the front first. Okay. It'll be shorter, but I guess it's not. Okay, guys, ito na, guys, puno yung ano, oh. Puno yung dumpster ngayon. Look. Puno dahil sa ano? Dahil sa basement. And then, ano yan dyan? Yung sasakyan ng kapatid ni Tami, o puno din. Ito yung ano, ilagay namin yung hinakot namin, look. Puno siya. Diyan puno. So yun, punong-puno. At pauwi na kami, guys. Ano ba itong mga tinapon? Wala, may bag dito, oh. Dumpster dive tayo, guys. Look. Merong tinapon na bag. Saan ba ito galing? Dumpster diving. Mga ano, oh. Ano dito?
Let's go. At saka may upuan pa dito. Dapat itapo na ito din, oh. Oh, you have more stuff? I put the batteries in here. You're collecting that thing. Han. Han? Fine. That's gonna go to the garbage. Be careful down there because there is that scented. The scent will break. You already did that with some stuff. Like, no, I didn't. This time I will. Okay, guys. Alis na kami, guys. In your center thing so it won't break. Huh? Just drive slow then. If you're gonna follow us. Okay, let me open this because it's... Oh, shit. Am I stopping you? Hmm? Why am I stopping you? Yes, you are. Somebody sent me, guys, a big thing. The bank. Scary. Honey, can I read for it? It's just a book. Look. Book. It's a welcome book. It says something there. It says something about you're about to move. See, Your HSBC account will become there you go. citizens account in February 19. Okay. As we transition your HSBC, hala, they're moving to another bank. Yeah. Account. HSBC Hala, is closing down. Okay, HSBC is closing. Hold on, slowly. A little late with that beeping. Where should go in? Okay, guys, let's go, guys. My sister-in-law, guys, is following us, and that's ito siya. Oh, look here. Okay. If anything, flashlights, blow the horn. If something's getting screwy. I'll figure it out. Blink, blink. Yan, travel na kami, guys. Mga 30 minutes away. Right, love? What do you think? Yeah. Dito kami. And grabe, the wind is kicking. Grabe yung hangin talaga. I was paying attention sa kapatid ni Tami kasi nasa labas yung mga gamit. So ngayon tinitignan ko siya. Magdi-drift talaga siya kasi dahil sa hangin. So natakot ako baka lilipad yung sasakyan niya. Andun siya sa Hala. Isabel. Yeah, the truck is behind, over there on your side. Yeah, it's really, Lots of cars right out of town. oh yeah, tiny cars. This guy's going slower and slower. Going down to 40s now. Seriously? Guys, so andito kanina lang kami dito, guys, nagchika-chika. And then ngayon umalis na yung kapatid ni Mister kasi 5 o'clock na. And ako din kailangan kong pakainin itong mga alaga ko kasi aalis na naman ako, guys. Aalis tayo. Anyway, si Tami, grabe yung ginaw, guys. Uy, sus, ginoo ko. Yung puwit ko is lumiliit sa ginaw. Hey, guys. Katatapos ko lang nag-haul. Galing ako nag-dive. And then, so yun, ako kasi pagkatapos kong nag-vlog kanina doon sa isang bahay, yun, nag-dive ako at tignan nyo yung nakuha ko, ang dami. So, ngayon, yun lang, dyan lang yan siya. And then, lalabhan, ganun. So, dyan muna siya. So, maglinis muna ako. It's already 9:09 ng gabi. And, yun yung gagawin ko. Hindi ko nga nainom mo yung hindi ko nga nainom itong tea ko. Tika muna, guys, ha. So, hindi na ako magtagal, guys. Salamat na lang sa time po ninyo. And yun, yung mga ganap ko lang naman ito is doon sa isang bahay. So, pagkatapos ng umalis ng kapatid ni Tami kanina, nagkumakain lang kami. And then pagkatapos namin kumain, nag-dive kami ni Mister. And yun, kasama ko si Mister nag-dive. And then nag-haul ko, nag-film ako, and then nag-live at the same time sa Facebook. So, sobra akong napagod. Sumakit yung lalamunan ko. Ngayon, yung taste maginaw na. Sneak peek sa ginawa ko na ando na sa taas yung ipadala ko sa mga Facebook followers ko at saka sa YouTube. Iwahiwalay ko lang siya, and then yun yung mga ipadala ko. Ito, ipadala ko to
And then, yun, yung mga ipadala ko sa mga subscribers at saka family, minex ko na siya. Andun sa taas ko na yung iba kasi marami na dito sa dining. And then, ang dami na kasi. So, kaya yun, hindi ko na siya pwedeng lahat dito sa dumpster. Sa dining ko. So, ilalagay ko na lang doon sa filming room ko sa taas para doon ako magkalat. So, yun. Doon ako magkalat and then, so, yun guys. And then, ito guys, itatapon ko na lang din ito kasi po, display lang pala ito. Yun, display. Sayang lang po ito kasi display lang, diba? Anyway, so yun guys, i-in ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching sa ngayong araw na vlog natin. Thank you. I will see you guys tomorrow. Bye guys. Good night.